Hi guys! Welcome to my daily vlogs, Pinay OFW sa Ikwento ko lang yung aking experience pagpunta namin sa Pulo, Riyadh. Yung araw na papunta kami sa Pulo, Riyadh para ayusin or mag-renew ako ng aking kontrata. Masasabi ko lang talaga dito, marami talaga tayong kapwa-Pilipino naghahamang pagdating sa pera. Shoutout sa Pulo, Riyadh at sa OWA. Alam ko na hindi to alam kung anong mga pangyayari sa loob ng mga ahensya ng gobyerno. Transaction sa labas connected sa loob. Para mas mabilis ang pera. I-share e, ko sa inyo guys ayon sa aking experience. Ilang beses ko nang pabalik-balik sa pulo tuwing uuwi ako, alam ko na kung ano yung mga kailangan. Bago ka magpunta sa pulo kailangan makapag appointment ka. Dahil alam kong kailangan mag-appointment nag-check talaga ako sa website pero hindi talaga ako makapasok-pasok sa kanilang website para makapag-appointment. Kumbaga walang bakante. Talagang pulibok ang kanilang website. So, at ito na nga, papunta na kami doon, nandito na kami sa Puluriyad, pero hindi talaga ako pumasok or nakapasok, gawa nga nang wala pa akong mga uh, papers, yung like, uh, visa, ticket, ganon. Kaya, ang ginawa namin, nagsabi ako sa aking amo na hindi ako pwedeng pum pumasok, gawa nga nang kulang ako ng requirements. So, kailangan namin bumalik na lang kapag mayroon na akong ticket at visa. As forward tayo, So, umuwi kami dahil hindi nga ako nakakuha. Pero guys, kung kayo ay hindi kayo nakapa-appointment, 3 days before your flight, ay papayagan kayong makapasok. Basta kumpleto na kayo ng mga papers nyo pawi ng Pilipinas. Like, Ticket and uh, visa. Kasi titingnan niya nila doon, hahanapin niya doon, i-check -che niya nila doon kung kumpleto ka ng uh, requirements mo. So makakapasok ka at papayagan ka, makakapag-renew ka ng iyong kontrata. Pag-uwi ko, talagang lagi akong nag-check -che para makapagpa appointment ako. Pero wala talagang bakanti. Hanggang umabot ako ng 4 days, hindi talaga ako makasingit dahil pulibok talaga yung kanilang uh, schedule So ang sabi ng amo ko okay lang sabi niya pag may tiket na pumunta ka na lang doon. Kaya nung sininid sa akin ng amo ko yung ticket at visa ko, so kinabukasan agad-agad kaming pumunta doon sa Pulurian. Yung mga nasundan ko nakapila doon, ang sabi kailangan talaga may appointment. Kung gusto mo, sis, magpa-appointment ka na doon sa lalaki nandoon sa may likod ng kotse, nandoon siya. Pero may bayad na 20 pesos. Nagulat ako, sabi ko ano? Ang contract natin is ano 'yan? Not for sale. Bakit magbabayad tayo ng 20 pesos? Ito na nga, may lumapit na sa akin na lalaki. Ito yon. Sabi niya, ma'am, magpa-appointment ka na. Walang mag a sa iyo sa loob kapag wala kang appointment. Sabi niya, 20, 20 real lang. Sabi ko, saan magpapa appointment Nayaan niya ako doon sa puweta ng kanyang kotse. Doon, ang bilis-bilis niyang magpindot-pindot doon sa kanyang phone at nakapag-book. Pero nakikipagtalo ako, sabi ko bawal yan. Opo ma'am, bawal. Pero para mas hindi ka na mahirapan sa loob, so kailangan mo na magpa-appointment dito. Forward tayo, ayon nakapag-book ako. buong akala ko, yun na yung bayad. Lumipat kami sa kabilang kotse, doon namin kukunin yung na-print. So, another 20 real. So, total is 40 real. O, oh, ba diba? Easy money. So, ilang tao ang pumupunta sa puluin ba si araw-araw? So, makakarami sila. Sana malaman din to ng OWA kung ano yung nangyayari dito sa pulo riyan. Nakipagtalo ako, sabi ng amo ko at ng tsupero, sabi niya, igo mo na yan. Kaya napilitan talaga akong magbayad ng 40 riyan. Bawal na bawal yun kasi ang ating kontrata is not for sale. Pero ngayon, nagiging pa for sale ayun lang ito sa aking experience, isinishare ko lang sa inyo guys. Kaya kung pupunta kayo sa Pulo Imbasik or Pulo Riyadh, so i-ready nyo talaga. Pilitin yung makapasok kayo sa appointment bago kayo magpunta doon para hindi na kayo magbayad ng porte real. Malaking bagay yon Sayang na sayang din yung I pera. i yung inyong passport, ticket, visa at hahanapin niyan doon. Kapasok naman ako agad dahil maaga kami pumunta doon. Kaya sa mga kapwa ko FW, maging aware kayo at uh, kailangan nyo talagang makapag-appointment kasi sayang din yung pera nyo. Muli i-ready ang passport, visa, ticket, ID mo, ID ng amo mo, passport ng amo mo, kailangan nakaprint.